Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Isang manok recipe na talaga namang sigurado akong gusto nyong matikman. Kaya tara na, luto na tayo! Hiwain ng pahaba ang chicken breast. Nalinis na itong mabuti at tinanggalan ko na ng buto. Next, mag-beat tayo ng itlog. Ilagay ito sa chicken breast. Timplahan ng asin, paminta, at oyster sauce. Haluin tong mabuti. Mga ka-MU, patuloy lamang pong manood sa video na ito dahil meron akong biglang magpo-flash na tanong para sa pag-giveaway natin. I-set aside muna natin ito for at least 20 minutes para manuot ang lasa. Next, isang bowl pagsamasamahin ng harina, cornstarch, asin, at paminta. Haluin ito mabuti. At ang na-marinate nating chicken, isa-isa natin itong i-coat sa ating breading. I-deep fry over medium to low heat hanggang sa mag-golden brown. Narito naman ang iba nating gagamitin. Mas mainam na prepare na lahat ng ingredients bago po magprito ng chicken. Ito namang corn kernels, gagamit tayo ng mga 5 kutsara lang. At ang matitira, para hindi masayang, i-store natin to ng maayos. Ang mga ganito ka-MU, hindi ko tinatamon. Hindi ko tinatapon, pinanggalingan ito ng palaman, so napakalaking tulong. Siguraduhin lamang na tuyo ang ating garapon. Magbuhos dito ng brine solution ng corn kernels, isil at i-refrigerate. Sa ganitong paraan, mas mapapatagal natin ito at mas magagamit pa natin to sa iba pa nating mga lutuin, kaya tipid pa rin. Tara na maggisa ng bawang, sibuyas, siling labuyo, optional, carrots na hiniwa ng pahaba, at ang corn kernels. Timplahan ng patis, oyster sauce, at habang ginigisa ko to, alam nyo bang nagpiprito pa rin ako ng ibang batch pa ng chicken. Ngayon, maglagay tayo ng tubig. At hayaan natin tong kumulo. O ka-MU, narito na ang tanong. Kung masugid kang taga-subaybay ng murang ulam, anong recipe ng murang ulam na ang nailuto mo at naging paborito ng anak mo? I-comment mo yan sa video na ito at maaaring ikaw ang mapili para manalo ng isang set ng ceramic plates natin na ito na napakagaganda. Pagkakulo, lagyan natin ng ketchup para magkakulay. Lagyan din ng paminta. At cornstarch slurry para lumapot ang ating sauce. Yan, okay na to. Narito na ang ating chicken fillet with corn and carrots. Mga ka-MU, huwag kalimutang i-comment dito ang sagot sa tanong at i-share nyo na rin ang video na ito. At syempre, kailangan nakasubscribe o nakafollow ka sa Murang Ulam.
Up.